good morning sa inyong lahat dyan. September 1, 2022, ayan po, bear na naman, ayan, magandang umaga. Mag-ingat po tayo ngayon, kasalukuyan po tayo, mayroon paparating na bagyo, ang bagyong si Henry. Ayan guys, mag-ingat po tayo. Ayan, nasa Japan na po yung ating bagyo, kaya mag-ingat po tayo ngayon. Okay, papunta tayo ngayon sa school. Ayan, live po tayo guys. Punta tayo ng school. Ayan. Huwag mo yung mute, tuloy-tuloy lang. Tutok mo lang dito sa harapan. Hindi nga pa ganyan, Jo. Hindi pa ganyan. Ganyan talaga yan. Pag ganyan yan, oh. Huwag mo itatayo. Mag-rotate talaga yan. Yun. Pinatay mo? Hindi. Nakamute ba yan? Wala. Paano mo po? Bakit naka-rotate? Ewan ko nga. Ano ba yan? Ganyan na lang, okay lang yun. Ayan, good morning guys. Welcome to my live. Ngayon ay papunta tayo ngayon sa school ng anak ko. Ihatid ko siya. Ayan. Ayan, September 1 to 2022. Ayan po. Pasko na naman. Ayan, sumisilip na dyan sa bintana niyo si Jose Marichan. Ayan. Ito na tayo. Ayan, si Jocelyn. May galab shoutout sa dyan, Jocelyn. Nakamute ba ako? Hindi. Hi Jocelyn, may galab shoutout. Good morning. Maraming salamat sa patamsak mo dyan. Pwede ba ilagay ito? Okay. Ayan, papunta po tayo ngayon sa school ng anak ko. Nahatid natin. Medyo okay pa naman ang panahon dito sa Kamaynilaan. Pero meron tayong paparating na bagyo guys.
Mag-ingat po tayo, Luzon, Visayas at Mindanao. Ayan, kasalukuyang nasa Japan yung bagyo ngayon. Ayan, mag-ingat po tayo guys. Ayan, maraming salamat guys sa pag-support sa channel ko. Ayan. Malapit na. Malapit na tayo, kaluto. Oo nga eh. Ayan, malapit na kami sa school. Papasok na yung anak ko. Parang late tayo. Ha? Saan? Saan? Sakto lang ba? Wala, may bibig. Ano ba time yun talaga? Tingnan mo. Saan may time in ba kayo? Wala naman. Pero malalaman. Hindi, sabihin mo nasa school ka na eh. 6, eksakto. Mag-ingat ka dyan ha. Antayin mo ako ha. Yung Jorens, saan ka tatambay pagka ano? Yan, yun lang. Ha? Nalate na kayo sa first period ninyo. Pwede dyan? Oo, sige. Sige dyan na. Sige, okay na. Bilisan nyo na. Dapat bago na bang kailangan na mga bigla bago. Natraso kami doon sa... Late na kayo sa first period ninyo. Pakitanggal na yung next period. Wala na kayo. Kita mo na alam ka ito para kayo naglalakad ng nasa mundo. Bilis, alas 6 na. Nasa is na raw, bilis. Bilis, bilis. Ay, yan, pasensya na kayo guys kung hindi ko kayo ma-jajakitan mamaya-maya na lang kasi hindi ko dala yung aking isang cellphone. Okay, maraming salamat guys sa pagpasok guys sa aking live ngayon ay pauwi na tayo galing sa school ng anak ko. Kaya hinatid ko lang yung yung anak ko guys. So guys, maraming salamat guys sa pagpunta sa aking live. Update lang po mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao pati abroad. Mayroon po tayo ngayong paparating na bagyo. Sa lukuyang nasa Japan na po. Nananalanta. Ayan, nabubulol pa ako guys. Ayan. So mag-ingat po tayo, baka mamayang hapon, gabi. Ako, huwag naman po sana dumating sa atin. Ayan. So ayan po guys, September 1, 2022. Ayan, nandiyan na sa mga bintana nyo guys si Jose Marichan, sumisilip na po. Ayan. Pauwi na tayo guys. May love shoutout sa inyo dyan, yung mga pumasok. Pasensya na kayo guys ha. Hindi ko kayo
na jajakitan eh. Mamaya-maya na lang. Maraming salamat guys. Mag-ingat-ingat po tayo ngayon. Ingat po tayo sa mga trabaho, sa pag-commute. Ayan. Ingat po tayo guys. Sa mga papasok sa trabaho, mag-ingat po. Sa mga opisina, sa pasok sa school. Ayan. Sa mga gawaing bahay dyan. Sa mga nanay, tatay, mag-ingat po kayo dyan. Ayan, nakakahingal maglakad. Ayan. Ayan, tatawid tayo guys. Ang daming sasakyan, hindi makatawid. Thank you, tricycle. Thank you. Ingat din kayo dyan. Ingat din kayo dyan. Ingat din. Ayan guys, traffic na naman. Traffic. Bell Banks. Thank you Bell Banks. Ay, kasi Katoda pala to. Hello, Katoda Jobs. Jobs ba? Si Katoda Jobs ba to? Okay, ingat ka dyan ha sa rides. Katoda, ingat ka. Ayan. Maraming salamat sa pagbisita guys. Thank you. Ayan. Alma Asoy, Miguel Love shoutout, Alma Asoy. Jocelyn Aribado, Miguel Love shoutout, Jocelyn. Admin Alvig. Oh. Ang aga ni Madam Alvig, gising na agad. Anong oras na ba dyan? Napakasipag talaga ni Madam Alvig, oh. Nag-live siya kagabi, tapos ngayon gising pa rin siya. Pakasipag talaga. Okay, ingat ka dyan, Admin Alvic. Maraming salamat guys sa pagbisita. Happiest birthday, Alvic. Birthday pala ni Admin Alvic ngayon. Happy birthday. Sa'yo ang inumin, sa'yo ang pulutan. Happy birthday. Nawa'y malasing
mo kami. Ayan, happy birthday. Admin Alvin, birthday mo pala ngayon. Ayan, happy birthday, Admin Alvin. God bless you. God bless you. God bless you. Okay, bye-bye. Ingat. Ayan, si Haisel. Haisel, may kalab shoutout sa'yo dyan. Good morning Haisel. Oo, kahatid ko lang ng aking anak sa school. Ayan, nag-update tayo tungkol sa bagyo. Dahil ang bagyo ngayon ay nakasalukuyang nasa Japan. Nandun, ang lakas ng hangin doon, ang lakas ng ulan. Sana hindi na pumunta sa atin. Ang sabi sa balita paparating ngayong hapon o gabi. Sana hindi na dumating, lumihis na ang ating bagyo. Kaya mag-ingat po tayo guys. Mag-ingat po tayo sa pupuntahan natin, sa bawat gagawin. Ayan, sa mga commuters. Ayan, ingat po tayo guys. Sa mga may trabaho sa office dyan, nagtatrabaho, saan man. Ingat po kayo lagi. God bless you. Ayan. Isang buwan mong babatiin Katoda Isang buwan mong babatiin. Kahit isang taon. Ayan. Maraming salamat guys sa pagbisita guys Ayan si Haisel, pakisuportahan po natin si Haisel, isa aking kababayan na si Haisel, taga Erosin, Sorsogon. Ayan. Suportahan po natin ang nagla-live din po siya sa Dolomite, kung saan. Ayan, suportahan po natin ang channel niya, Haisel Vlog. Ayan, Haisel Vlog, asan ka pa ngayon? Nagla-live ka na ba? Mag-iingat ka dyan Okay. Hi guys, mag-e-end po ako guys. Mag-e-end na ako guys, uuwi na ako. Sasaglitin ko lang to kasi may pasok pa ako Okay guys, maraming salamat guys God bless you all. Ingat kayo Maligayang umaga sa inyong lahat dyan, mga kababayan natin sa abroad, mga community, Filipino community dyan. Nag-love shoutout sa inyong lahat dyan. Ingat po kayo sa araw-araw na gawain. Ingat kayo sa trabaho. Ayan. Maraming salamat guys. Luzon, Visayas at Mindanao, maraming salamat sa suporta, sa mga views. Ayan, sa mga supporters ko, maraming salamat. Supporters, viewers, ayan, subscribers, maraming salamat. Ayan, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, ayan, pindutin nyo na. Ayan guys, click nyo lang yung subscriber.
And then notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating uploads. Ayan, maraming salamat guys. Mag-end na ako guys ha. Maraming salamat. Bye, Katoda Jobs, Alvin, Belbangs, ayan, Hazel. God bless you all. Ingat kayo dyan. Bye.